sa Antipolo, makikita nyo may mga nagra-rides din, may mga vlogger. Mga vlogger din sila eh. Pandemic man ngayon. Panoorin mo kami at samahin mo kami. Boss, saan po rito papuntang Pinilya? Yeah. Aha. Oh, para malapit kayo dito. Dito sa Antipolo. Dito lang. Salamat po. Bukana kayo kaya? Puro kanan? Salamat. Motor yun, di ba? Yung aksidente na yun. Motor, saka bisikleta. Wait lang po tayo sa Antipolo. Kaya kami dito, pabalik, doon sa kabila ang daan. Alam mo nandito ah. Ano yan? Tayo sa Pinilya. Dito tayo ngayon sa garden ng flowering garden ni Ate. Ay, tama-tama. Mamaya. Ito po. Kano kaya dito? Mura kaya dito? Anong tarong kanto na sa dulo? Madulo? Sige po. Tigil muna tayo ngayon dito. Tatanong tayo. Ate, magkano yung caladium nyo? Yung ganyan, ano pangalan yan? White Christmas. Ha? Magkano po yung ganyan? Ano pa? 100. Ah, top to 100. Aba, Pag isa, 50. pag isa 50, ba? Okay ah. May pupuntahan pa sana kami. Teka lang po ah. Yung ganito nyo po magkano? 100. 100?
100. Ano po yan? Kalateya. Ah, kalateya. Kalateya. Ito, kalateya, Sabrina. Kalateya, Sabrina. Magkano po yung ganyan? 150, 100. Dito po, nandito po tayo sa ate. Ano pong garden to? Ano pong garden to? Garden ng pililya tayo. Pililya. Pililya. Ulo, ano? Ulo, Pililya Rizal. Nandito po kami sa may Antipolo. Anong uli ate? Ulo po. Ulo. Pulo. Ulo. Hulo. Ulo, Pililya Rizal. Hulo, Pililya Rizal. Okay dami nilang garden dito. May mga halaman dito. Tsaka mga mura lang po, makikita nyo. Mura lang po. Kanina, tinanong natin yung Caladium, 3, 100. Pero pag isa lang ang binili mo, 50. Mura din dito yung kalateya nila. May... Ano yung mga ganyan? Ang panloob ng bahay. 500 po. Aray. Yung aglaw. Yung ganitong aglaw. Pag ganyan. Itong alocasia. 500. Yung ganyan, 500. Sa bagay kahit saan pag ako nagtatanong, medyo mahal nga yan. Teka lang po Dito ate, magkano dito? 100. Ano pong pangalan yan? Singonium. Singonium. Ate, balik kami dito maya. Kasi pupunta pa kami sa dulo Nakamotor kami. Sige po, salamat sa interview. Salamat po. Mura dito. Aray ko. Nakikita niyo na maraming mga nagtitinda ng halaman dito. Mas mura dito sa may Antipolo. Ano, Rizal? Rizal na pala to. Ito Pililya. Nandito po pala kami sa Pililya, Rizal. Magandang tanghali po. Painom po. Aray ko. Windmill, sarado. Kaya maraming mga nakatambay sa labas. Kasi yung mga gustong pumasok dito, hindi nakapasok. Isa na kami doon. Kasi sarado pala. Nakikita niyo po yan. Ayan po yung natatanaw ninyo sa ibaba na yan. Yan po yung tinatawag na Laguna de Bay. Kitang-kita po siya. Dito po kami sa... Ano bang lugar to, kuya? Rizal ba to? Kuya, anong lugar to, kuya? Pililya Rizal. Tama na dito tayo ngayon sa may Pililya Rizal. Nasa taas, tapos makikita mo tatanaw Laguna de Bay. Ayan po. Mga garden dito na dito. Hello po! Nandito po ako ngayon sa may Pililya Rizal. Tama ba ate? Bagong bayan. Bagong bayan. Pililya Rizal. Siya po yung may-ari ng garden. Napadaan lang kami. Kanina, yung garden yun. Ngayon, wala ko kasi nakita ang mga halamanan. Sabi ko ba, mukhang magaganda. Titingin ako dito kung may mura. Alopecia po dito. Magkano po? 80 lang po. 80. Sige po ate, kukunin ko yan. Yung
alocasia silom. Ha? Silom yaman. Ito po, magkano po yung ganyan? 150. Naririnig nyo 150. Sa totoo lang, kukunin ko na yan kasi mura yan 150. Teka lang po. Panther, oh. Kapalo na malaki. Magkano po yung ganyan? 150 rin. Meron din ako doon. Pwede bang 100 na lang? Yung earth lang. Kasi alam nyo po ate, bihira lang talaga kami dito pumunta sa may parting norte. Isa lang. Opo, sige po. Alam mo ate, bihira lang po talaga kami pumunta dito sa may parting norte. Kaya sabi, Saan ba kayo? gusto kong alamin kung mura ba mga halaman dito. Taga Parañaque po kami. Ay, ito. Ayan po, ang gaganda oh. Alocasia. Tama ba ate? Ano, elephant air. Elephant air. Magkano ate? 100. Ibibigay niya sa akin. Ito, guys. Magkano ito? 100 din daw. 100 na lang. 100 na lang yan? Oo. Aglaw. Glomina. Aglomina. Green. Yan. Green ano. Yung gusto ko ate, itong ano, yung ginano mo sa akin yun yung isa. Oo. Ito pa. Opo. Ilagay mo dyan, ma'am. Tapos ito. Ito, ma'am. Ano po yan? Ito yung alocasia, ma'am. Lumalaki sabi dito. mo, kunin Alocasia mo rin. poly. Teka, tag-isa lang Isa lang. Mahina ang kalaban. Ano ba? Alin ang gusto mo, ma'am? Tanggalin mo na lang ito, te. Ito na lang. Maliit lang gusto mo? Oo. Sige. Yan na lang. Kasi dalawa sila na dahon, no? Yan. Ito po, alocasia. Ito, alam ko siya. Alocasia. Ito po, Silom. silum. Silom gabi. Yan bang silum? Silom gabi po yan. Iba po yung silom na Brazilian. Ang bigay nyo sa akin, 100. Talaga po. Magkano po yung ano nyo? Bromeliad? From there. Yung ganyan, no? Ito. Ito bang maliit? May mas malaki ba dyan? Mayroon. Anong kulay po yung tawag nito? Anong kulay yung bulaklak niyan? Ano to? Puti. Puti. Magkano po yung ganyan? Mayroon doon. Magkano yan, Tay? 100 na lang. Si ate, lalong gumaganda sa ngiti niyo. Talaga, puti yung bromeliad niyan, 100 ang bulaklak niya. Ang sarap pala. Sa totoo lang, ang sarap pamili dito. Hindi ganun kamahal. Mura lang. Mahal yung sa Maynila. Hindi mo na sasabihin yung presyo. Baka mamaya mahalan nyo pa. Joke lang. Nag-ano ako ng YouTube ako. Nag-search sa Talaga? Ay, salamat. Ano mo ako I-subscribe mo ako Ano ang pangalan? Bicolano Waraynon. Nicolano Rayno. Bicolano Waraynon. Search ko yan. Oo. Para makita mo yung itsura mo doon. Hello! Paki-like and share na rin. Kasi bago lang po kami. Sila po yung may-ari ng garden dito. Punta po kayo dito sa May Rizal. Padadaanan niyo po sila ate. Ate, anong pangalan niyo uli? Hazel. Si Ate Hazel. Ate Doris. Sa Ate Doris. Ang saya. Ito po yung mga halamang nabili ko sa Rizal. Makikita nyo po, napakamura lang po niya. Na yan po ay nasa halagang 500. Kahit medyo na-damage yung dahon ng aking silum alocasia, ay okay lang po. Dahil po sa napakabait po nung may-ari ng halamanan sa Rizal. Hi ate, pa-shoutout po ako kala Ate Hazel at kay nanay na binilihan ko kanina ng mga halaman sa murang halaga at meron pa akong bonus sa kanila dahil blinag ko po sila. Yung mga gusto po ng mga murang halaman, ng mga indoor plants, makakabili rin po kayo sa may Parting Norte, sa may Rizal. Nagpapasalamat po ako sa mga nag-subscribe sa akin. Please po, paki-like and share po and subscribe. At pakipindot at wag pong kalimutang pakipindot ang notification bell para sa mga susunod ko pong vlog. Salamat po! Could you be the one?